morning! Nandito tayo ngayon sa ELLIE'S ROASTED CALF at masasaksihan natin ang kanilang paglilitsyon ng baka. Mukhang masarap yung kanilang lechon baka kasi today, ang nililitsyon nila is 2 buong baka. Halika, pasok tayo upang makita natin ang kanilang proseso. Ngayon po, sasaksiyan natin, ito po ang 2 baka nila, nililitsyon for today. ELLIE'S Roasted Calf started as a family recipe since 1970s, serving for family and friends. And they started to do business commercially in 1995. 5 hours nililitsyon ang baka. Kaya po kanina nag-start na mag-litsyon sila sir dahil matagal po ang preparation po. And then, sila din po is may pwesto then dahil din sa pandemic, isa po sila sa mga nag-base. Pero tignan nyo naman po, home base pero 2 baka sa isang araw. Nililitsyon ang baka sa San Jose del Monte, Bulacan at dinadala ito sa Quezon City. Ito yung lechon baka na ipa-photography natin mamaya. And then, tapos na siyang malitsyon. 5 hours siyang nilitsyon doon sa baga. And then, pupunta tayo sa production para i-slice yung karne. Bago tayo pumasok sa production, so sumusunod sila sir sa sanitation. Halika na. So, ito po ang production area na. Ito ang production area nila sir. And then, nakikita nyo naman, tingnan ang mga gamit nila. Dito ilalagay ang baka para hiwain. Ang baka na ginagamit ay galing mismo sa kanilang farm at ang kanilang style ng pagpapakain sa baka ay organic kung kaya ang karne ng lechon ay mas less fat and less calories na tamang-tama para sa mga nagda-diet. Ito pong lechon baka is tamang-tama po sa inyo sa mga nagda-diet. Hindi po kayo magigilty after kainin dahil ito po ay totoong baka and organic. Meaning po, ang way po ng pagpa-farm nila sir is hindi po through feeds. And then sa gulay naman po, sauteed po ito sa olive oil. So ano pang hinihintay niyo po? Order na po! 어디든 갈 수 있잖아.